Ayan mga kalakay, okay na ako dito sa ating pinakbet. Luto na to. Ayan, hello mga idol, mga kalakay. Ang prepare na lulutuin natin ngayong gabi ay simpleng luto lang naman mga kalakay. Lutong probinsya, lutong Ilocano. Ayan, pinakbet Ilocano mga kalakay ang ating menu for tonight. Tara, samahan nyo kong magluto ng pinakbet. Ito na mga idol, yung ating lulutuing pinakbet, lutong Ilocano. Meron tayo ditong bunga ng malunggay. Meron tayong kalabasa, native na talong, at yung native ng palaya, siyempre may kamatis yan. At meron din tayong 2 taling sitaw. Siyempre, hindi mawawala ang bagong mga kalakay. O tara, lutuin na natin tayo mga kalakay. So ito na mga kalakay, yung ating gulay nakalagay na sa ating kawali. Halo-halo na dyan, andyan yung bunga ng malunggay, okra, talong, kalabasa, sitaw, kamatis. Ayan. Hindi natin igigisa yan mga kalakay kasi lutong Ilocano yan. Kami mga Ilocano hindi nagigisa ng pinakbet. Gawin natin ha, ikukumpleto na lang natin yung ating mga rekado dito sa ibabaw. Ayan ang bawang at ang ating luya mga kalakay. Ayan. At ang pinaka-importante sa mga Ilocano, pag pinakbet, yung bagong. Pag nagluluto ako ng pinakbet mga kalakay, nilalagyan ko ng mantika yan. Olive oil yung nilagay natin. At syempre, ano ba nagpapasarap sa ating lutuin? Walang iba kundi ang magic. Ayan, magic ang salarin. At papatakan natin ng kalahating basong tubig mga kalakay. Ayan, sasalang na natin sa ating maywagang kalan. Tapos ang 5 minuto mga kalakay, tingnan natin kung kumukulo na. So kumukulo na siya. Pasasarapin pa natin yan mga kalakay. Meron ako ditong sinangag na karne ng baboy na fried natin. Papatungan natin yan para lalong sumarap ang ating pinakbet. Ayan. Haluin lang natin ito mga kalakay ha, para maluto yung nasa ibabaw. Napakabango ng ating pinakbet mga kalakay. Sarap na ito. Ayan mga kalakay, okay na ako dito sa ating pinakbet. Luto na to. Ayan o. Magpiplate tayo mga kalakay. Ito na mga kalakay, ang ating pinakbet. Yun, sarap nito mga kalakay. Basta lutong Ilocano. Sarap yan mga kalakay. So yan mga idol, mga kalakay, ang ating video for tonight. Pinakbet, lutong Ilocano mga kalakay. Ayan o, sarap. Pinakbet Ilocano ang video natin ngayong gabi. Salamat sa mga sumusuporta sa aking video mga kalakay. Shout out sa inyo lahat. Tuloy-tuloy lang po tayong sa pagsuporta sa ating mga kapwa content creator. Huwag po tayong mahihiya, gaya ng aking sinasabi. Huwag po tayong mahihiya mga idol, mga kalakay. Mabuhay po tayo. Siyempre, titikman natin yan mga kalakay. Ayan, tikman natin to mga kalakay. Yung bunga na malunggay. Paborito ko to. Ayan, shout out sa aking mga followers at mga kapwa content creator. Kung hindi ka pa nakapollow, follow me more. Ayan, salamat sa inyong panunood sa aking video. Mabuhay po tayong lahat. Mahal ko kayo. Bye bye. Sarap.